Sila nagkakal. Kartel. Pasti mo kita tayo mo na. Karakti maayo dahil tao mo diyan na. Ay, ganap si Karin. Kaya ikaw kung bumukaiman na. Ano naman dati ko na. Live. Nalawag ayam dati Piskaryana. Saan dati may dito lang. Ano na eh, abuman si like na ano na comment na. Dati pa katen. Ayan nakatingala sila. Daya. Yan ang kurma. Buka minum apa? Ano mo rin tayo na? Anak Detoy Piskarya Detoy. Ba't mo mo? Mati ka gigi pakabi ka. Ano ka? Malaw. Pakabi ko lang pa ikaw. Ano ba na ilatak ka? Para ka kay Dingdong. Kambe. Di pa na yan ka. Alay ka pare. Hi vlog, welcome to guys. Alin ka tumapok ka. Mana kan? Katumtun Pinelos na. ka lang mata mo kapit. Ano lang kayo garo, lubot na pinelos mo. Spider ka ganda nakakita spider ka kadala. Pasti ka lang, pinda daw. Ay ba daw? Suro mo ta. Paigid mo. May kuyog yung nalawa pa di sila. Nalawa pa. Samsam sa kita ko. Game. Agpagpasti ba kuma? Agpagpasti ka mo. Alay nga to ba? Ingatom nila. Tayo magka-importante nga kwat, mandi umay ni Sakuragi. Oh, natanda selaman niya. Babam dita. Di karus kita lumayan lagi sih. Oh, sa balag. Mari. Recipe. Padog lalag to. Matawa pero. Ora ang sa pelim sa grupo na iday. Oh, naglubog. Awan niya. Surprise. Awan kita naganak na pa. Kung sa maalaw magsulag to. Eka. Ay, siguro niya dito. Sige. Siguro niyo. Alam sih nabi. Saya kata dito. Sangat timba. Hangatin ba pag kami din? Kita pa isang ka talaga. Sa prank, dalag rami yo. Wala. Kata daw.